Para sa lesson na 'to, pag-uusapan natin ang tungkol sa blocks, local and global scopes, capturing and shadowing, and use cases ng scopes katulad ng performance optimizations at game security. Para sa lesson na 'to, pag-uusapan natin ang tungkol sa scopes. Ngayon, ano ang scopes? Ang scopes ang naglilimit sa kung anong block ng code ang makaka-access sa variables and functions natin. Meron dalawang klase ng scopes, ang global scope at ang local scope. Ang scope ay global by default. For the sake of this lesson, hatiin natin ang code natin into 3 blocks. Ang block A, block B, at block C. Gagamit din tayo ng terminologies na parent block, child block, at descendant block. Ngayon, sabihin natin ang parent block natin ay si block A at meron siyang dalawang descendant block na si block B at block C. Dahil si block B ay direct descendant ni block A, pwede rin natin siyang tawagin na child block ni block A. Ngayon, ang scopes ay ang blocks ay relative. Pwede rin sabihin natin ang parent block ay si block B at ang child block naman niya ay si block C. Ngayon, paano natin malalaman kung ano ang block kung ang description natin ng block ay isang group of code? Ito ba ay isang block at ito ay isa pang block? Nope, hindi ganon. Ang block ay distinct code structures. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng mga yon? Ang script natin is isang block by default. Ito. Then other types are tables or dictionaries, functions, and control statements kagaya nitong conditional statement na to. Since ang tables or dictionaries, kahit na isa siyang type of structure, hindi tayo pwede mag-store ng local variables and functions sa kanya in a normal way, hindi natin siya itatackle sa lesson na to. Mag-focus lang tayo sa functions and control statements. Usapan natin ngayon ang tungkol sa global scope. Ngayon, ano ang global scope? Variables at functions na declared in global scope ay accessible anywhere in the script. For example, itong strhello natin is declared siya in block A. Then, nakikita nyo is wala siyang local keyword. So, ang scope niya ngayon is global. Ngayon, dahil global siya, accessible siya sa loob na itong block B natin at sa block C. Ngayon, run natin. Dapat mag-print siya at least 3 times. So, ayan. Nag-print siya 3 times. So, yun ang global scope. Additional note guys, ang global scopes natin na variables and functions ay kailangan lagi initialize ang value. Or, in other words, kailangan meron tayong explicit na sinet na value sa kanya. Kung hindi, mag-error siya. Kagaya nito. Yan. Pero, that's not the case in local variables, which is, pwede nating i-declare kahit walang value, katulad nito. Yan. Notice na walang red underline. Yan. Then, yun ang next na i-discuss natin. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa local scope. Variables at functions na may local keyword sa unahan, kagaya nito, ay nasa local scope. Ang local scope ay accessible lang sa block kung saan siya declared at sa mga descendant block ng block kung saan siya dineclare.
So, itong str2 natin is declared siya in block B. So, readily accessible siya sa block B. And meron siyang descendant block, itong conditional statement natin. So, pwede rin siya ma-access nito. Then ito naman, sa labas, block A natin, since outer block siya nito at hindi siya descendant block, hindi ito accessible sa scope na to. Example, run natin. Yan. Twice lang siya mag-print. Ayan. Pag clinic natin to, ayan, dito siya sa block B. Yung pag clinic na natin to, ito sa block C. Ngayon, makita natin dito sa block A is nil, which is hindi siya na-read. Kasi nga, ang local is readable lang sa block kung saan siya dineclare or sa mga descendant blocks. Notice din na kapag nasa global scope, tulad nitong is same variable, ay accessible pa rin kahit sa parent block. Tulad na pag-usapan kanina, pwede tayong mag-declare ng local variable at hindi i-initialize. Ayun, tulad nito. Then, initialize lang natin siya dito sa block C. Setting high. Then, print natin. Pag natin, dapat mag-print siya. So, ayan. So, ulitin natin, ang local variable is pwede siyang ma-access ng block kung saan siya dineclare at mga descendant block nun. At pwede rin tayong declare lang at mag-set ng value later. Pag-uusapan natin sunod ang mga special properties ng local variables, which are capturing and shadowing. Isa sa mga special properties ng local scope ay capturing. Sa capturing, ang mga variables and functions na declared sa isang block ay accessible sa block kung saan siya dineclare at sa mga descendant block ng blocks kung saan siya dineclare. Pero hindi ito accessible sa parent block. For example, i-run natin itong code na to. And makita natin, yan, accessible siya ng block B at block C. Pero hindi siya accessible ng block A. Yun ang concept ng capturing. Sa shadowing naman, kapag meron dalawang local variables sa magkaibang block na may parehas na identifier, kagaya neto at saka neto, i-conceal ng child block ang variable sa parent block. For example, i-run natin. Yan. Makita natin dito sa parting to is world pa ang value niya. Then pagdating dito, kapag nasa block C na siya, ang value niya is high. Then paglabas naman natin dito sa block na to, ang value naman niya ay world na ulit. Yan. Yun ang concept ng shadowing. Hindi niya ino-overwrite itong variable na to. Nagkakaroon lang siya ng temporary value hanggat nandun siya sa loob ng block niya. Linawin natin. So, ito, ang value niya is world pa. Then dito, sa loob ng block C, ang value niya is high. Then paglabas natin sa block na to, ang value niya is magiging world ulit. So, yun yung concept ng shadowing. Sinashadow niya or kinoconceal niya yung value ng parent block. Pero kapag lumabas na rin ang program sa scope niya, babalik yon sa value ng parent block.
Good practice para sa shadowing natin is maglagay tayo ng underscore sa identifier ng variable natin na nasa child block para maging mas malinaw ang code natin. Ngayon, kailangan ng first letter na after the underscore is in lowercase kasi ito, nakita natin merong native implementation ang Lua U, which is the programming language of Roblox ng underscore and all caps, katulad ng na-discuss natin sa variable video natin. Ngayon kung gusto niyo naman malaman kung gusto niyo matutunan ang naming conventions ng variables, recommend ko na panoorin niyo ang video natin dun sa variables. Usapan naman natin ang use cases ng scopes. Unahin natin sa local scope. Gagamit tayo ng local scope kung kailangan natin ng performance kasi ang global scope ay 10% slower compared sa local scope. Ngayon, kailan naman tayo gagamit ng global scope? Gagamit tayo ng global scope for code reusability, especially when using module script. For example, meron tayong tatlong script. Script 1, script 2, at script 3. Kada script ay may connection sa module script natin at ipiprint din nila yung string doon sa module script natin. Then meron din sila sarili nilang variable na may value na high. Kapag niran natin, ay makita natin ang script 1 high, ang script 2 high, and script 3 high. Then meron din sila dito sample module ng value ay hello. And makita natin, ang value nito ay hello. At notice na naka-declare siya sa global kasi wala tayong local keyword sa kanya. Ngayon, saan ang code reusability sa kanya? Ito yung code reusability. Ngayon, kung gusto natin baguhin ito sa mga scripts na to, kailangan natin baguhin isa-isa. Tulad nito, sabihin natin hello. Babaguhin din natin siya sa script 2 at script 3. Kaya kapag nandito tayo, gumamit tayo ng module script and dineclare natin siya as global, isang beses lang natin siya kailangan baguhin. Ayan. So, try natin i-run. Ayan. Isang beses lang natin binago yung sa module script. From hello, ginawa natin hello world. Pero, nagbago na siya sa lahat ng scripts natin. Compared to sa local scope natin na babaguhin natin siya individually. Ayan. In the future, gagawa ko na mas in-depth pa na tutorial sa module scripts natin. Last but not the least, gumagamit din tayo ng scopes for security ng games natin. For example, ito, meron tayong function na create account which is nagawa na account. Tumatanggap siya ng dalawang parameters, user and pass. Ngayon, kung ano mang input natin sa user, ay sineset ng function na to as the username. Then kung ano man yung ibigay natin sa pass variable, is iset niya as password. Ngayon, notice na itong username natin is declared as global, while ang password naman natin is declared as local. Then ngayon, i-call natin ang function natin, sabihin natin ang username niya ay syntax ng password is 123. Then after that, ipiprint natin ang username at ang password. Try natin i-run. So yun guys. Ayan, nakikita natin na nag-print ang username niya kasi declared siya as global. Ngayon, nil naman ang password kasi dineclare natin siya as local. So yun, kung gusto natin mas maging secure ang laro natin, i-declare lang natin yung variable na gusto nating itago as local scope.
At doon na nga nagtatapos ang lesson natin tungkol sa scopes. Sa next lesson, pag-uusapan natin ang tungkol sa tables, arrays, and dictionaries. See you guys there. Bye!